So magandang araw po sa lahat. So ang ating chika or chikahan pangkalusugan ngayong araw ay tungkol sa hypertension at makakasama natin si Dr. Mary Ann Roa para ibigay sa atin ang talakayan patungkol sa hypertension. Doc, magandang araw po. Magandang araw din sa iyo, Joanna. And Opo. magandang araw din sa mga nakikinig sa atin ngayon, tsaka yung mga nanonood sa kanilang mga FB page. Opo. FB. Thank you po, Doc, sa pag-accept po ng aming invitation for today. Salamat din sa pag-invite sa akin para makapag-impart naman ako ng knowledge sa mga kababayan natin with regards to hypertension na isa sa mga sakit na non-communicable na mataas ang rate natin sa buong bansa, and hindi lang naman sa bansa natin kundi internationally. Ayan. Opo, Doc, mag-start na po tayo ng ating talakayan patungkol sa hypertension. I understand may PowerPoint po kayo. You can share it na po, Doc. Ayan. So for our first question po, Doc, ano ba yung hypertension? So ang hypertension ay yan yung long-term na force ng dugo against dun sa arteries natin. So tuwing dadaloy ang dugo sa mga ugat natin, nagki-create siya ng pressure. So yung long-term na pressure na napoproduce niya dun sa arteries natin, yan ang tinatawag na blood pressure. Ngayon, kung yung pressure na yan ay masyadong mataas, sobrang taas na pwede siyang mag-cause ng mga complications, lalong-lalo na yung mga cardiac complications, then ang tawag natin dyan ay high blood pressure. Ayan, so nasagot niyo na po yung kung ano yung high blood pressure. Yes. So ano naman po, Doc, ang normal na blood pressure? So, meron tayong classification. So, iba-ibang international societies ng mga doctors na nagmamanage ng hypertension, meron silang mga consensus recommendations as to ano ba yung normal, ano ba yung pre-hypertension, and ano ba yung high blood pressure. High blood pressure, yung normal blood pressure muna. So, yung normal blood pressure, dalawa yung components natin. So, yung sinasabi nilang nasa taas, yung systolic blood pressure ang tawag natin, and yung nasa baba naman, ang tawag natin is diastolic blood pressure. So, yung normal blood pressure na systolic is between 90 to 119 millimeters mercury. So, yung millimeters mercury, yun yung unit ng pressure natin. Pag diastolic naman, or yung over, so usually yung pasyente sinasabi, ano po ba yung over ninyo? So, yung over should be between 60 to 79. So, yan yung normal na diastolic blood pressure. Pag sinabi nating hypertension, may stages tayo. So, yung stage 1 and stage 2. Pag stage 1, the systolic blood pressure is between 140 to 159, or yung diastolic natin is between 90 to 99. Ang stage 2 naman is 160 to 179 over 100 to 109. So, yung between dun sa normal and dun sa high blood pressure, kinlassify nila yan as pre-hypertension. So, ibig sabihin, yung mga patients na makaklassify between 120 to 139 systolic blood pressure over 80 to 89, yan yung mga pre-hypertensives. Kumbaga, yan yung mga in the future na sasabihin natin magiging pasyente natin for hypertension. Alright, Doc, na-mention niyo yung systolic and diastolic blood pressure. Ano po ba ito? Anong meaning ito? So, yung systolic blood pressure, yan yung pressure ng dugo against dun sa blood vessel natin habang nagbi-beat ang heart natin. So, every time magbi-beat or magpa-pump yung heart, nagke-create siya ng pressure dun sa mga blood vessels natin or sa arteries natin. So, yan yung nasa taas nung ratio natin. And yung diastolic blood pressure naman, yan naman yung pressure ng blood against dun sa walls ng arteries natin or ng blood vessel natin habang nagre-relax naman ang heart. So, yun yung meaning ng systolic and diastolic blood pressure. Ayan. So, Doc,
Yung ano naman ba yung nagiging sanhi ng high blood pressure? Dahil ba ito sa lifestyle or dahil pa sa genes? So yung causes ng or yung sabi nating risk factors for hypertension, meron tayong tinatawag na modifiable and non-modifiable risk factors. Yung non-modifiable, yan yung mga factors na kahit anong gawin natin, nandyan yan. Wala tayong magagawa. So included dyan sa mga non-modifiable risk factors is of course age. So habang nag-iedad tayo, hindi lang naman yung physical appearance natin or yung outside appearance natin ang nag-age. Even yung mga organs natin, so including arteries natin, nag-iedad din sila. So habang nag-iedad tayo, yung mga arteries natin nagiging stiff yan or parang tumitigas. So less flexible na sila. So pag dumaan yung medyo malaking volume ng blood, mag-create siya ng mataas na blood pressure. So age, hindi natin mamamodify yan kasi lahat naman tayo tatanda. So another non-modifiable risk factor is gender. So yung mga males or yung mga lalaki, mas mataas ang risk nila for hypertension. So pwede silang magkaroon ng hypertension at an earlier age compared sa mga babae. Now on the other hand naman sa babae, although sabi ko mas mababa ang risk natin gender-wise, pero pag nag-menopause na tayo, ang risk natin kapareho na lang sa lalaki. So yan din, non-modifiable din yan kasi whether we like it or not, may menopause talaga tayo. Another non-modifiable is race. So yung ating ethnicity. So usually yung mga Africans, so yung mga sinasabi nilang mga Africans, even if they are African Americans, they have the higher risk naman for hypertension as compared sa mga Caucasians o yung mga puti or even sa mga Asians. Tapos isa pa yung usual sabi, 'di ba, sabi genetics. So partly, so hindi ko sasabihin 100%. So hindi naman ibig sabihin pag ang mother mo or father mo meron, automatic magkakaroon ka rin. But family history also plays a role. So kung may history ng hypertension sa family, especially kung yung members ng family early nag-develop ng hypertension, ibig sabihin at a younger age nag-develop ng hypertension, and yung mga nagkaroon ng coronary artery disease or cardiovascular diseases katulad ng maagang inatake sa puso, maagang na stroke, yung mga family members nila, yung mga susunod na generation, meron na kagad silang risk for hypertension. So yun yung mga non-modifiable natin. Yung mga modifiable risk factors naman, kaya sila modifiable kasi nandyan yung mga risk factors na yan, pero pwede natin yang mabago. So kumbaga pwede nating baguhin kung saan siya pwedeng tumungo. So yung mga modifiable risk factors naman yan is nandyan sa environment natin. So first of course is smoking. So smoking, yung mga mahilig mag-inom ng alak, hindi in moderation, kundi talagang halos everyday, and probably yung iba dyan, mga alcoholic, so higher yung risk nila for hypertension. Yung mga nasa medyo overweight and obese category when it comes to weight natin, and then yung mga sedentary ang lifestyle, yung mga medyo hate ang exercise, and then of course yung medyo unhealthy food or yung unhealthy yung diet nila, more on fats, high salt, hindi masyadong kumakain ng vegetables or low in fiber. And then, ano pa ba? Patients who are diabetics. So yung mga diabetic patients natin, they are also prone for hypertension as part ng complication ng diabetes. Patients who are constantly under stress. So di ba, yan yung mga sinasabi, ang taas ng BP ko ngayon kasi sobrang stress ko. So stress is also a factor na nagko-contribute sa hypertension. High salt intake, pwede rin siya mag-cause ng hypertension. And even yung isang mineral sa body natin, yung potassium na tinatawag, kung mababa ang level niyan, pwede rin siyang
mag-cause ng hypertension in relation sa sodium content ng body natin. So, yun yung mga sinasabi nating risk factors for hypertension. Ayan, napakahalaga. Na-note natin yung mga risk factors na yan kasi may mga ways naman na kailangan iwasan sa mga... Opo. So, Doc, ngayon naman, paano natin malalaman kung mataas na ang blood pressure ng isang tao? Actually, karamihan ng mga hypertensives, hindi nila alam na hypertensive sila. Kasi hypertension, just like diabetes din, pwedeng for a long time wala siyang symptoms. So, pwedeng, yan yung mga tinatawag namin na pag minsan bini-BP sa clinic, biglang 200 ang BP, pero sasabihin wala namang nararamdaman. Parang mga walking time bombs yung mga yan. So, yung mga, yung wala silang complaint. Pero pag binipi mo, ang taas ng BP. And since wala silang symptoms, hindi nila bibigyan niya ng attention. So, for a long time, matataas ang BP niyan until such time na magkaroon na ng complications. So, dun lang yung manonotice. Sometimes, people would feel headache. So, yung may mga chronic headaches, dizziness, so yung mga bigla ako nahilo pag BP ko, mataas ang BP ko. So pwedeng yun yung manifestation nila. May mga patients na nagmamanifest ng nagdudugo yung ilong. Yung bigla na lang sobrang init, tapos biglang magdudugo yung ilong. Epistaxis ang tawag natin doon. So pwede rin siyang manifestation ng hypertension. Yung iba naman nagkakaroon ng paghirap sa paghinga or yung medyo madaling mapagod, madaling hingalit. Parang konting lakad lang, medyo kapos na sa hinga. So, yun yung mga ibang pwedeng symptoms. Pero sabi ko nga, karamihan ng pasyente magpupunta sa'yo, incidental finding lang yung mataas na blood pressure. Ayan. So, Doc, ano bang maaring mangyari kapag pinabayaan ng isang tao na mataas ang blood pressure niya? So kung papabayaan niya, probably hindi naman talagang, yung karamihan hindi naman pinabayaan, kundi since sabi ko nga walang symptoms, kung tatagal yan ng years, so eventually magkakaroon siya ng mga cardiovascular complications. So yung cardiovascular complications, pwedeng stroke, pwedeng atake sa puso, pwedeng end organ damage na katulad ng kidney failure. So ang iba nag-heart failure. Tapos pwede rin yung sinasabing peripheral arterial disease o yung mga nagkakaroon ng bara sa legs natin. So yung mga nauuwi siya sa mga leg pains. Kung i-combine pa siya with diabetes, yung iba, di ba, napuputulan ng paa or nagkakaroon ng amputation. May mga cases din na yung mga hypertensives eventually nagde-develop ng diabetes. Yung mga patients din na long-term hypertensives na uncontrolled, medyo maaga silang nagde-develop ng tinatawag natin na dementia or vascular dementia. So similar to Alzheimer's disease. Ayan. So that was, thank you, Dr. Roa. So that was our first part of the interview. Napaka-interesting na ng ating usapan patungkol sa hypertension. Ngunit i-cut muna natin yan para bigyan kayo ng chance para i-dissolve, yung ating mga pinag-usapan ngayon. Ayan, thank you, Bra. At sa ating pagbabalik ay magpapatuloy ang ating usapin patungkol sa hypertension.